Lahat tayo ay naging anak. Ang iba nga lang sa atin may extraordinary role sa pagiging anak dahil sa kanilang extraordinary parents. Aminin natin na isa sa role ng pagiging anak ay ang mahigitan ng expectations o ang mga nagawa ng ating mga magulang. And some of us just have bigger shoes to fill. Lalo na kung ang magulang mo ay nag-iwan lang naman ng iconic brand that will be remembered for future generations. Such shoes are what Lance Gokongwei has to fill every day. Bakit? Malalaman nyo yan dito lang sa The Competitive Investor Channel. And while you're at it, mag-subscribe sa aming channel and click the notification bell para lagi kang una sa aming mga video katulad nito. Marahil marami sa atin ang hindi aware na halos bawat aspeto yata ng buhay nating mga Pilipino ay naging parte ang pamilya Gokongwei. As a mall-loving country, madalas puntahan natin ang Robinsons Mall. And as much as we enjoy our lutong bahay, we also enjoy our snack time. Mahilig tayo sa kutkutin, gaya na lang ng chichirya, candies, chocolates ng Universal Robina Corporation. And as an archipelago, syempre para makarating sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, kailangan natin ng budgetarian airline. At nandyan ang Cebu Pacific Airlines. From Robinsons Mall, Universal Robina Corporation, and SebPac, lahat ng yan ay naging successful for the last years because of the one and only John Gokongwei. Ang tatay lang naman ng bida sa ating competitive story ngayon na si Lance Gokongwei. Kita nyo naman, sa bigati ng mga corporations na iniwan ng kanyang ama sa kanyang pangangalaga, talagang Lance Gokongwei has a big shoes to fill. Noong pumanaw si John Gokongwei noong November 2019, ipinasa sa pangangalaga ni Lance ang JT Summit Holdings Incorporated. Ang JT Summit Holdings ang consolidated company ng Gokongwei family kung saan under nito ang mga kumpanya gaya ng Universal Robina Corporation, Robinsons Land Corporation, Cebu Air Incorporated, JG Summits Olefins Corporations, DHL Summit Solutions, JG Digital Equity Ventures. May stakes din ang kumpanya sa Luzon International Premier Airport Development, GoTime Bank, Meralco, PLDT at Singapore Land. Ngunit bago pa man pinasa kay Lance ang leadership ng kumpanya, prepared na siya sa malaking responsibilidad na panatilihin ang legacy ng kaniyang ama. Nakilala at hinangaan ng pamilya Gokongwei bago man sila maging isa sa pinakamayamang pamilya sa Pilipinas. Paano ba naman kasi hindi naging simple ang road to success ng pamilya? Nagmula sa simpleng pagiging tindero ng mani ang patriarch ng pamilya na si John Gokongwei Jr. Kung hindi nyo pa alam ang kwento niya, pwede nyong mapanood ang kanyang amazing road to success dito. Just click the link above. Hindi man ganito ka-extraordinary o hindi man rags to riches ang storya ng buhay ni Lance Gokongwei, kilala siya as one of the most humble and hardworking billionaires sa bansa. Uniko iho sa 6 na anak ni na John Gokongwei at Elizabeth Yu si Lance. Sunundan niya ang panganay na si Robina kung saan ipinangalan ang Universal Robina Corporation o URC. Gumagawa na ng sariling pangalan sa business world si John nang ipanganak si Lance noong November 23, 1966. Born with golden spoon kumbaga si Lance Gokongwei, ngunit iyan ang akala ng marami. Dahil nga sa hirap na pinagdaanan ng kanyang ama bago na itayo ang negosyo ng pamilya, ay pinalaki si Lance Gokongwei na hindi maluho at mapagpakumbaba. Kwento niya, kailangan niyang kumita ng sariling pera dahil hindi siya binibigyan noon ng allowance ng kanyang magulang. Sa kanilang kumpanya rin nagtatrabaho noon si Lance, ngunit katulad ng ibang mga empleyado ng kanyang ama, kailangan niyang pag-igihan sa pagtatrabaho. Kung hindi, masisisante siya kahit pa anak siya ng may-ari. High school noon sa Xavier School si Lance, kung saan siya nanatili ng 2 taon na pag-aaral. Pero dahil mga Chinese o Chinoy ang mga magulang ni Lance, gusto ng mga ito na mapalapit at lubos pang matutunan ni Lance sa kanilang Chinese culture and heritage. Kaya naman, sa natitirang 2 taon ni Lance sa high school, nag-aral siya sa Anglo-Chinese Secondary School, isang Chinese school sa Singapore. Bilang uniko iho ng pamilya at poised to be the next chairman of the company, saan pa ba mag-aaral para sa college ang isang Lance Gokongwei? Kung isang John Gokongwei lang naman ang papalitan mo sa pwesto pagdating ng panahon at isang malaking conglomerate lang naman ang patatakbuhin mo, hindi sapat ang basta-basta school lang para paghandaan mo ang ganito kalaking responsibilidad pagdating ng panahon. Anong schools pa nga ba ang madalas na makikita sa CVs o ngayon ay sa LinkedIn profile ng CEOs and chairman ng mga kumpanya? Di syempre, Ivy League schools sa US.
Kaya naman, as the next big thing in the business industry, pagkakuha ng kanyang high school diploma sa Singapore, sa University of Pennsylvania o sa UPenn nagkolehiyo si Lance Gokongwei. Sa UPenn ay nagtapos ng engineering degree si Lance. At hindi lang yan, habang tinatapos niya ang bachelor degree in applied science, tinatapos rin niya ang kanyang finance degree sa Wharton School of the University of Pennsylvania. Sa mga hindi nakakaalam, US News ranked Wharton School as the #1 business school in the world. Ito lang naman ang nakapag-produce ng marami sa business leaders sa buong mundo. Kasama sa alumni ng Wharton School ay si world's richest man, Tesla and SpaceX founder Elon Musk, and the USA former President Donald Trump. Tuwing summer vacation naman sa college, umuwi ng Pilipinas si Lance. Ngunit imbis na magbakasyon at magpahinga, nagtatrabaho siya sa warehouse ng kanilang department store o sa kilala natin ngayon na Robinson's Department Store. At kung inaakala nyo ay isang supervisor si Lance sa department store ng kanyang pamilya, dyan kayo nagkakamali. Dahil taga-dikit lang ng mga price tag sa mga undergarments ang trabaho ni Lance sa department store na pagmamay-ari ng kanilang pamilya. At sa UPenn pa lang, ipinamalas na ni Lance na kayang-kaya niyang pantayan ang galing ng kanyang ama na si John. Dahil bagamat 2 degree ang inaaral nito, nagtapos siya sa college with flying colors. Summa cum laude lang naman sa parehong degree ang nakamit ni Lance sa UPenn taong 1988. At habang ang mga kaibigan at kaklase niya sa UPenn ay nagtatrabaho sa mga malalaking financial institutions gaya ng Goldman Sachs, Morgan Stanley and McKinsey, si Lance Gokongwei naman ay bumalik ng Pilipinas para magtrabaho sa kaniyang ama. Again, kung akala nyo ay mataas o executive position agad na naging trabaho niya pagbalik sa kanilang family business, mali na naman kayo for the second time. Ang summa cum laude Wharton graduate ay isang simpleng salesman under ng Universal Robina Corporation. Ang sahod lang niya noon ay hindi tataas ng 2,300 pesos. Samantalang kung ang mga kagaya niya na anak mayaman ay tsedeng ang dinadrive na kotse, si Lance Gokongwei ay nagtsatsaga sa 20-year-old Datsun car ng kaniyang ama. Nagbibenta ng kanilang Jack and Jill products sa mga supermarkets at sari-sari stores si Lance. Kung hindi nyo natanda kung ano mga Jack and Jill products na kinalakhan ng marami sa atin, ito ang ilan sa mga yan. Max Candies, Hello Chocolate Bars, Wiggles Lush Candy, XO Coffee Candy, Jack and Jill Pretzels, Nips, Presto Biscuit, Dewberry Biscuits, Chippy, VCAT, Piatos, at Mangguan. Pinag-aralan ni Lance ang pasikot-sikot ng kumpanya from lower level position at sa ilalim ng training at guidance sa kanyang tito James Go. By 1990s, unti-unti nang umakyat sa corporate ladder ng kanilang kumpanya si Lance. Kita nyo naman, hindi porket siya ang uniko iho ng pamilya Gokongwei, automatic na mataas na agad ang posisyon niya sa kumpanya. Ani Lance, naniniwala kasi ang kanyang ama na si John Gokongwei na you have to earn your keep. Pagkatapos ng kanyang stint bilang isang salesman sa URC, na-promote si Lance bilang General Manager at kinalaunan naging Executive Vice President. Bilang Vice President ng URC, si Lance Gokongwei ang namahala sa production ng first ever ready-to-drink tea, ang kilala natin ngayon na C2 drink. Naging patok naman sa masa ang C2, patunay lang ng galing ni Lance sa kanyang leadership. Dahil dito, muling na-promote si Lance sa URC. Mula Executive Vice President ay successful na naging CEO o Chief Executive Officer siya noong 2013. Bilang CEO ng URC, nakilala si Lance dahil sa expansion ng URC sa ibang bansa. Unang in-expand ng kumpanya ang factories nito sa Myanmar. By year 2014 naman, with the leadership of Lance Gokongwei, na-acquire ng URC ang snack giant corporation ng New Zealand na Griffin's Food Company. Kasunod nito, ang acquisition naman ng isa pang snack giant corporation na Snack Brands Australia noong 2016. But after 7 years, ibinenta ng URC ang kanilang stakes na parehong snack giant sa Intersnack Group. At present, si Lance Gokongwei ang chairman ng Universal Robina Corporation, posisyon na kanyang hinawakan mula 2018 matapos mag-retire ang kanyang ama. At hindi lang C2 drink ang pinakilala ni Lance sa masang Pilipino, dahil hindi lang sa product development ng mga snacks o inumin magaling si Lance. In fact, fresh from gaining his position as the Vice President across Gokongwei's company, i-challenge siya ng kanyang ama na ipagpatuloy nito ang naumpisahang Cebu Pacific Air noong 1988.
And finally, ready to take off na ang Cebu Pacific Air by March 1996. Of course, through the leadership of Lance Gokongwei. Bilang Chief Operating Officer at Presidente ng kumpanya, pinalawak niya ang negosyo from just 4 airplanes and domestic flights papuntang Metro Manila, Cebu at Davao to 70 Airbus aircraft and flights to 15 countries in the Asia Pacific, 37 domestic flights and 27 international flights. Unang nag-take off ang international flight ng Cebu Pacific Air noong November 2001 with route from Manila to Hong Kong and vice versa. Ngunit hindi laging smooth sailing at laging nasa himpapawid ang career ni Lance. 2 taon matapos unang mag-take off ang Cebu Pacific ay nag-crash ang isa nilang Airbus na kumitil sa 104 na buhay kasama na ang crew ng eroplano. Biyaheng Manila, Cagayan de Oro ang Cebu Pacific Flight 387 nang sumadsad ito sa bundok. Ayon sa investigasyon, masyadong makapal ang fog noon kaya bumangga ang eroplano. Sinabayan pa ang pagsubok na ito nang mamatay sa isang kidnapping ang brother-in-law nito na si Ignacio Earl Ong, asawa ng kanyang kapatid na si Faith Gokongwei. Hindi rin ito ang unang insidente ng kidnapping sa pamilya. Nauna nang nakidnap ang panganay sa magkakapatid na Gokongwei na si Rubina. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na ito, nanatiling matatag si Lance Gokongwei. Ang mahigit sa 450 employees nito sa Cebu Pacific Air ay nag-volunteer sa search and rescue operations ng mga biktima na kasama sa bumagsak na Flight 387. Gayun din, nagprotesta sila at nagpatotoo kung gaano kagaling at mabait na boss si Lance Gokongwei. Utang ni Lance ang suporta na ito sa effective management style na kanyang inilatag sa Cebu Pacific. Pinatatakbo ni Lance ang Cebu Pacific sa pamamagitan ng flat corporate structure. Sa ganitong paraan, mas malapit si Lance sa kanyang mga empleyado anuman ang kanilang posisyon sa kumpanya. 2.5 decades later, muling sumailalim sa matalas na mata ng publiko si Lance Gokongwei at ang Cebu Pacific Air. Inulan kasi ng maraming batikos online mula sa mga pasahero ng Cebu Pacific ang overbooking at late cancellations ng mga flights ng airlines. Ipinatawag sa Senado si Lance para maipaliwanag ang napakaraming missed flights ng airlines na nakakaapekto na sa libo-libong biyahero. Fleet unavailability ang excuse ng SEBPAC sa Senado na hindi naman ikinatuwa ng mga senador. At syempre, bukod sa Universal Robina Corporation at SEBPAC, isa pa sa naglagay sa pangalang Gokongwei as a household name ay ang isa sa madalas puntahan ng marami sa atin. At syempre ang isa sa pinakamalaking retail mall sa bansa, ang Robinsons Mall and Department Store. At lalong naging household name ang Robinsons Mall dahil sa urban legend na may taong ahas umano na nakatira sa mga Robinsons Mall at kakambal ito ng panganay na kapatid ni Lance na si Rubina. Mas lalo pang umugong ang urban legend na ito na maging biktima umano ng taong ahas na ito ang sikat na aktres na si Alice Dixon habang nasa fitting room. Sa kanyang interview kasama si Ayala Group Chairman Jaime Zubel de Ayala o Zaza, Lance Gokongwei once and for all put a stop on this urban legend. Anya, ang tanging ahas na mayroon ng kanyang ate Robina ay ang mga snakeskin handbags. At kung meron man umanong ahas sa kanilang mga department store, sigurado siya na ginawa na itong handbag ng kaniyang kapatid. At present, nakaupo bilang chairman of the board ng Robinsons Retail Holdings at Robinsons Land Corporation si Lance mula na magretiro sa kanyang posisyon sa kumpanya noong 2016 si John Gokongwei Jr. Kasama sa business unit ng Robinsons Retail Holdings ang Handyman Hardware, True Value, Daiso Japan, Philippine franchises ng mga beauty brands gaya ng Shiseido at Benefit, Uncle John Convenience Store at drugstores gaya ng TGP at South Star Drug. Bukod sa mga posisyong yan, si Lance din ang Vice Chairman ng Meralco, Chairman of Robinsons Bank Corporation and JG Summit Olefins Corporation, and Independent Director of the Shakey's Pizza Asian Ventures. Dahil sa successful diversified business ng pamilya Gokongwei, pang-7 lang naman sila sa wealthiest family in the Philippines at pang 2,478 sa world's list of billionaires. Sa dami ng matataas na posisyon na hawak ng isang Lance Gokongwei, papaisip na lang tayo kung paanong nakatapak pa rin sa lupa ang kaniyang mga paa. Sa kanyang pangang interview kasama si Jaza, kung siya ay papapiliin at kung may talento lang siya rito, basketball player ang gusto niyang career. Sa ngayon, sa kanyang mga empleyado na lang muna siya makikipaglaro at basketball player na lang umano siya sa mga liga o intramurals ng kanyang kumpanya. At hindi lang sa intramurals nakakahalubilo ng mga empleyado si Lance. Katulad ng kanyang unang naging trabaho bilang isang salesman at tagalagay ng price tag sa mga tinda nilang garments sa Robinsons Department Store, madalas pa rin bumisita sa Lance sa kanilang mga malls.
And above all positions he holds in the family's company, ang pinaka-importante sa mga ito ay ang posisyon niya bilang chairman ng Gokongwei Brothers Foundation, kung saan nagpapaaral sila ng napakaraming STEM students sa buong bansa. Mula 2006, nakapagtapos na ng mahigit sa 1,780 scholars ang Gokongwei Brothers Foundation. Karamihan din sa mga scholars na ito ay automatic na may trabaho na sa iba't ibang kumpanya ng pamilya Gokongwei. Nagbibigay rin ng teacher's assistance ang foundation. Noong 2021 pa nga lang, mahigit sa 6,656 STEM teachers ang natulungan ng Gokongwei Brothers Foundation. Habang sa kasalukuyan naman, mayroong 663 scholars ang foundation. Ang pagiging simple at mapagpakumbaba ang siyang ipinamana o itinuro ni Lance sa kanyang dalawang anak. Si Lance ay ama kina Hannah at Jacob sa asawa nito na si Mary Joyce J. Leong. Ikinasal si Lance kay Jay noong 2000 sa Hawaii. Si J. Leong ay galing rin sa affluent Chinoy family. Ang mga magulang ni Jay ay kilalang mga doktor at business person na may iba't ibang ventures and investments. Kilala rin ng pamilya Leong sa academe bilang advocate ng Chinese culture and heritage. Ang pagiging advocate ng East Asian Studies at Chinese culture ay siya namang minana ng anak ni Lance at Jay. Ang anak kasi nila na si Hannah Gokongwei ay sophomore ngayon sa kursong East Asian Studies sa Harvard. Recently nga lang, nagtrend si Hannah Gokongwei sa app na TikTok dahil sa pagiging beauty and brains nito. Nahanap kasi ng mga netizens sa mga write-ups ni Hannah sa website ng Harvard. Despite being a private person, marami ang naintriga sa buhay ni Hannah. Base sa mga nakasalamuhan niya, isang simpleng babae lang umano ito at hindi maluho despite being a daughter of a billionaire. Ganun din naman ang kapatid ni Hannah na si Jacob. Parehong matalino ang dalawang magkapatid. At kung si Hannah ay sa Harvard nag-aaral, si Jacob naman ay sumunod sa yapak ng kanyang ama at piniling sa University of Pennsylvania magkolehiyo. Ang sikreto umano sa ganito katatalinong mga anak, according to Lance Gokongwei, ay pag-spoiled sa mga anak. Hindi sa mga luxury items o iba pang bagay, kung hindi sa mga libro. Maliban sa pag-spoiled sa kanyang mga anak, sinisigurado rin ni Lance na mayroon siyang family time sa kabila ng kanyang busy schedule bilang chairman at CEO ng napakaraming negosyo ng pamilya. Sa kanyang letter para sa kanyang mag-anak na na-publish sa Esquire magazine, ibinahagi ni Lance kung paanong pamilya ang pinaka-importante sa lahat maging sa negosyo. Dagdag niya, ito raw ang pinaka-importanting aral na ibinahagi ng kanyang ama na si John Gokongwei. Ang success din umano ng kanyang pamilya ay bunga ng magandang teamwork ng buong pamilya nila mula sa kanyang lola Juanita, angkong John, ama Elizabeth, mga tito, tita at mga pinsan. Sa pangangalaga ng legacy ng pamilya, iisa o simple lang pala ang sangkap nito. Para kay Lance Gokongwei, siguradong mahirap po na ng mga extraordinaryong bagay na nagawa ng kaniyang ama at panatilihing buhay ang legacy ng pamilya. Ngunit kung may teamwork ang pamilya, siguradong walang hindi madali. Kaya anong legacy ang inaalagaan nyo ngayon? Kung wala, sigurado ay may legacy kayong gustong iwanan sa mundo. Ano kaya iyan? Share nyo naman by commenting below. At isa muling paalala, our competitive family is growing. Hindi pa huli ang lahat na maging parte na nag-iisang YouTube family kung saan empowered ka to be successful just like the people we feature in this channel. Kung hindi ka pa part ng aming competitive fam, ano pa ang hinihintay mo? For only 79 pesos, you interact through live chat with other member of our competitive family at may loyalty badges ka rin. Bukod dyan, may shoutout ka rin at the end of our video. For only 99 pesos naman, you will always be first on our contents bukod pa sa ibang perks gaya ng loyalty badges, shoutout at exclusive live chat. Be an official part of the competitive family at kasama ka namin sa bawat success sa buhay. At sa laki ng ating pamilya, mas dadami pa ang ating inspiring videos na talaga namang kapupulutan natin ng mga aral. Until our next competitive story, only here on the YouTube channel that inspires and educates, the Competitive Investor